So let's start para sa ato ang next topic. So ang next topic nato diri is hyperbola. This is one of the conic sections. Kay last meeting nag-discuss naman ta sa ellipse and parabola. Okay? So diri sa ato ang definition for hyperbola, the shows a cylindrical lampshade casting to two shadows on the wall. These shadows indicate the distinguishing features of the parabola. So ang ibig sabihin ng ay hyperbolas, meaning na atay duha ka buok parabola kani siya. So hyperbola na ang iyang tawag. The graph contains two disjoint parts called the branches. And then although each branch might look like a parabola, its shape is actually quite different. No? So abi na to pareho lang na siya sa parabola pero different na siya kay hyperbola man gud ang tawag ani. Okay? So the definition of hyperbola is similar to that of an ellipse. Kaya ang ellipse nato, di ba, sum of the distances to the foci is a constant. Where ang ato ang hyperbola in contrast is the difference of the distance to the foci is a constant. So difference minus. Kaya ang ellipse na to kay sum, di ba, plus. So the hyperbola is the set of points in the plane, the difference whose distance from the two fixed points called foci is constant. So kung makita nimo dire sa graph nato, natay parabola, left and right, pero hyperbola na yang tawag. Okay? And then we have here the vertex kani nga point, vertex. And the foci, di ba? Foci kay duha man kabuk ang focus. So meaning ang difference ana nila sa distance of two fixed points. And then we have the center. Importante pod na siya, center. Okay? So again, napod tayo ginatawag na transverse axis. That is the line segment that joins the vertices. Okay? So kung natay vertices dire, ayan ha. So natay vertices dire kani og kani. Okay? That joins the line segment niya, that is yung center. Notice that the center lies midway between the vertices as well as midway between the foci. So karon proceed ta sa formula. Standard form the equation of the hyperbola. It is a rectangular coordinate system enable us to translate a hyperbola's geometric definition into a algebraic equation. Makita sa figure 9.15. Okay? So dire kung makita ninyo natay foci, dahil foci po dire f sub 1 at f sub 2. So yun nga, ang goal lang ani niya is i-compute manggod siya, natay computation para makuha nato ang formula ng hyperbola. That is the standard form of the equation. So diretso ta sa formula niya, mao na ni siya. At diretso na ta para di na mo ma-confuse sa pag-derive ana niya. Ang atoa lang dire is kuha na to ang iyang formula. X square over a square minus y square over b square. Okay? So kung maka-remember mo sa formula ng ellipse, plus ni siya, di ba? Pero dire sa tuang hyperbola, minus. So mura na ang ginatawag na standard form of the equation of hyperbola centered at the origin. Okay, so take note ani ha, centered origin pa na. Okay? So karon natay duha ka formula ani. Kay kung mapansin nimo, this is negative ang y square over b square nato. Okay? Dayon, pag imo siyang ibaliktad, naapod tay negative po ang x square over b square. So ang a at saka ang b nato, fix na siya, mo na siya ang iyang position, fix. Dili siya pareha sa ellipse nga balihon pa nimo, pangitawon pa nimo si B at saka si A. Dire dili na. Dili labdan ng A at saka B. May bawaan ra naman nimo kinsa si A at saka si B. Okay? Ang imo ang bantayan lang kung kinsa ang negative. Okay? Ang Y or ang X.
Okay? So from both equations, b square is equal to c square minus a square. Okay? So gibalhin lang nato ang negative a square dire. So nahitabo, nahimo siyang c square is equal to a square plus b square. Okay? So again, take note na siya ha. Dapat kabulot sa si A, si B, at saka si C. So na-discuss na ko na siya atong discuss na sa ellipse. Okay? So again, ang transverse axis nato dire lies on the x-axis. Okay? Kay kanima ng transverse axis, ang center is nasa origin. Ang transverse axis niya is nasa y-axis. Okay? So mo na inyong bantayan. So mo na pag transverse axis, x-axis, ang hyperbola nato is nasa left and right opening. Pag upward, downward naman, ibig sabihin, nasa y-axis yung transverse axis natin. Okay? Again, take note, yung A natin, mo na siya ang sa vertex. Ang C nato para sa foci. Okay? So mo na inyo ang bantayan. Okay? So, proceed na sa pag-solving na nato sa pagpangita sa vertices and foci from a hyperbola's equation. So example here, find the vertices and locate the foci for each of the following hyperbolas in the given equation. So dali ra ni siya kay ngano man naka-forma naman ta og standard form of the equation sa hyperbola. Ang pangitaon na lang nimo ang vertices at saka ang foci. Dayon graph na lang dayon ka. So again, ang na-remember ninyo x square over a square minus y square over b square. So ang a nato is 4. Nganong 4 man kay pag a square 16 man na siya. 'Di ba? Ang b nato kay 3. Kani. So mo nang akong pasabot diri since a square nato 16 then ang b square nato kay 9. Okay? So may bawa na nimo ang a at saka ang b. Okay, and that's it. Okay, sayon ra na siya kay ang ato ang center ani kay origin pa tungod sa formula nato for standard form equation. So yun, makuha nimo si A at saka si B. So mo ang naa kay -4. Okay? -4 para sa vertex, -4, 0. Ang isa +4, 0. Okay? And then para naman sa focus, 5, 0 saka -5, 0. Transverse axis nasa x-axis. Kay nga naman, negative man ang atong y naman diri ang x. Okay? Yun sa pagkuha ang C, kaning C. So again, balik ka sa formula sa C, C square is equal to A square is equal to A square plus B square. Nakuha siya. C square is equal to A square plus B square. So, pag solve mo, 16 plus 9, 25, square root ana, 5. So, ang C na to, mo na ang kinahanglan para sa pagkuha ng focus. Okay? Or foci na to. Ang A mo na ang vertex. Okay? So, again, practice taan niya sa pag-solve na to. How about for letter B? In this problem naman, kung mapansin ninyo, negative ang atong x square. So, meaning, ang transverse axis nato is nasa y. Okay? So, may bawa nato kani si A, kani pod si B. Okay? So, ang A nato kay 3. B nato 4. No? So, pag-solve nimo sa C square is equal to A square plus B square. Okay? So meaning 9 plus 16, 25. Square root ana 5. So meaning ang focus niya 5. Okay? 5. 0, 5. 0 siya kay 0 man nga to ang x-axis. Kaya ang transverse axis nato is nasa y. Nakuha siya.
Inana ang nahitabo. Okay? So again, practice tani ha nga sabton nato ang 5 nato gisolve na siya sa C nato na. 0 tanan ang mga x kay transverse axis nato is nasa y. Okay? So moro na ang graph, no? Pag nakuha nimo ang vertex saka ang foci, anaon lang dahil nimo ang hyperbola nato. Since nakuha naman nimo ang vertex. Okay, so next. Oh, how about this one? So we have here the following pag-check nato dire. Okay, checkpoint. So again, ang transverse axis nato is naa sa x. Transverse axis nato naa sa y. Ang a nato mo ni siyang a square, b square. Okay, add lang nimo na siya 45 plus 16. So 41. So square root of 41. Ayun, wait lang sa C nato, the answer ana is square root of 41. The same gyapon dire C. Okay? Transverse axis ha, bantayan na siya. So inato ra, practice lang nato no, let mas mayo makatry mo sa mga exercises. So we have next example, finding the equation of the hyperbola from its foci and vertices. So we have here the standard form of the equation of the hyperbola with the foci. So kung mapansin ninyo, given na ang foci, missing ang ato ang standard form of the equation. We have also the vertices. So kung mapansin nimo ang 0 ang mga value sa x nato. So ibig sabihin, ang transverse axis nato is naa sa y. Transverse axis. So i-plotting pud na ninyo. And then ang vertices, of course, mo naman ang vertex, iguro nimo siya inanaon. Kay mo na ang vertex, ananaon lang dahil nimo. Nakuha siya. Okay? And then ang foci pod, ina na ang pag-plotting ra. So that's why ang A nato is 2. Ang C nato 3. So balik ka sa formula, C square is equal to A square plus B square para makuha nato ang B. Kay kumani ang formula. Okay, para sa Y axis, yung transverse axis nato. Mo na siya ang standard form na pag transverse axis na sa Y. Okay? So, yun nga, missing ang ato ang B. Kaya ang A square nato is 2 square. Dili, A square is equal to 2. 2 square. Mo ng 4. Ang makita nyo diri. Ang C nato, C square nato is yung makita ninyo nga 3. 3 square. So, 9. No? So, 9 is equal, kay mo maning C square plus A square plus B square. Diba? B square. So, the answer ani is B nato square root of 5. Okay, you are looking for the solution for B. Diba? Ibalin nimo ang 4, 9 minus 4, 5, then square root nimo. The answer is square root of 5. So, mo na siya ang answer for the B. Okay? So, pag B square nimo, the answer is 5. Diba? Ningon ko B is equal to square root of 5. So, para ma-plastar natin siya sa standard form, square nimo siya, B is equal to 5. And mo na siya. You're done because your goal here is to find the solution equation of the standard form sa hyperbola. Okay? So next nato there is the asymptotes of the hyperbola. So again, ang asymptotes nato, when the x and y get larger, the two branches of the graph of the hyperbola approach a pair of intersecting straight lines called the asymptotes. The asymptotes pass through the center of the hyperbola and are helpful in graphing hyperbolas. So ibig sabihin, ang asymptotes nato dapat dili siya mag-touch sa ato ang hyperbola. It's just the intersecting
straight lines. So, para maklaro, ayan, kung makita ninyo ang broken line nato, kana siya, mao na siya ang asymptote nato. Para mas klaro unsa man ang pag-curve ng hyperbola. Kay basin ba pag drawing paana lang, no? So yan ang purpose niya, ang asymptotes. Okay? So meaning dili siya mo touch aning sa broken line niya ha. Ang guide lang na siya pag drawing sa hyperbola. So ang formula niya, y is equal to b over a times x. Okay? Sa kani siya nga broken line. Napod tay negative. Y is equal to negative b over ax times x para ani. Okay? So again, kani siya is transverse axis nato is nasa y axis. Sorry, x axis, x. Kani ang y. Kani ang y axis nato. So ang asymptotes nato, y is equal to a over bx. Okay? So kani siya. Para sa ato ang positive. Then kani ang negative para sa y. Okay? Again, take note ha, this is for center nato nasa origin. Mo nandali ra kay siya sa pag-solve. Okay. So next is asymptotes of the hyperbola centered at the origin. So mo ni ang formula niya. Okay? Origin ha, meaning naa siya sa 0, 0. Ang intersection ng dalawang asymptotes. So kung mapansin niyo, yun nga, kaning cross. Kung mapansin niyo, mo ning intersection nila. So mo na ang bantay nato nga center ang ato ang origin. Okay? The same ra na sila. Y ang ato ang gamiton for horizontal. Pag vertical, Y. Pero ang nakalahi na baliktad ng ato ang A at saka B. Okay? Baliktad ang A at saka B. A over B, X, Y is equal to negative A over B, X. Okay, so karon ang pag-graph sa hyperbola centered at the origin. So first is to locate the vertices. Next is dash lines, draw the rectangular centered at the origin. So ibig sabihin ng rectangular kani kung saan pagkuha ning rectangular, of course yung sa A, B. Kani ang A, ang B nato is kanina siya. 'Di ba kay ang A nato kay distance na siya sa duha ka buok vertex nato. Ang B nato is kani. Distance from point here to the other here. Okay? Kay kailangan manggod ta maka-create og rectangular na kay nga broken lines nato para pag-guide nato for putting this intersection. Okay, sa iya ang asymptotes pagbutang nato sa hyperbola na. Okay? So yan nga, once you use dashed lines to draw diagonals of this rectangle and extend them to obtain the asymptotes. Then draw two branches of the hyperbola by starting at each vertex and approaching the asymptotes. So example, para masabtan nato graphing the hyperbola, graphing and locate the foci. So kung makita nimo diri, graph and locate the foci. So ang foci nato ang katong C. Pero depende asa iyang transverse axis. So kung mapansin nimo negative ang atong y, meaning ang transverse axis nato is nasa x. A nato is 5. Kaya nga naman, a square man ang good nato 25. So pag square root, a is 5. Then ang 16 man na to ang b. B square. So 4 ang ato ang b. Pagpangita sa c square, the answer is 5 plus 4, 9. Then pagka square root ni mo ana, c is equal to 3.
So the answer ani since x-axis mo ng transverse nato, so 3, 0, -3, 0. Mo na siya ang pag-locate nimo sa foci. Okay? And then how about sa asymptotes nato for that equation? Okay? So use the formula na lang dayon sa ato asymptotes. Okay? So that is A over B, B over A x plus minus. Plus minus na. Pwede ka mag-inani. Kay mora man gyapon, this is just a negative and positive. Duha imo ang kuwan ana. So plus minus 4 over 5x. Okay? So again, x-axis ang atong transverse. So ang atong pagsulat nanay tay asymptotes mo ni siya. Nakuha mo ni asymptotes. Dayon 4. Okay? 0, 4, dayon 0, -4. Then natin dire -5, 0, +5, 0. Dahil butangan lang dahil nimo siya og hyperbola. Ana lang dayon ka. Okay? So kailangan dili siya mag-touch dire. Kanina ay rectangular broken lines nato, dili siya mag-touch dira yung point lang then i-open lang nimo siya to the left, ana lang dayon ka then to the right. Ana ra, di ba? Ana, ana lang. Kasi yung goal lang nimo maka-create lang ka og hyperbola. So ang guidance lang nimo is yung asymptote. Mo na siya. Okay? So next nato diri, graphing the parabola with this general equation. Okay? Pag maghatag galig equation, kailangan pormahon nimo siya sa ato ang standard form of the equation sa hyperbola. So graph and locate the foci y ay 9y square minus 4x square is equal to 16. What are the equation of the asymptotes? So again, kanima na nga tong forma. Kung mapansin nimo, negative na si x. Positive ang y. So transverse axis niya is sa y. So kailangan makaporma siya og inani. Y square minus x square, y square over a square na siya. Minus x square over b square na siya. Is equal to 1. Always 1. Jud na siya ha. So mo na mag-divide both sides ka sa 36 para mahimo na ning 1. Nakuha 1. So pagka solve na nimo, you're done. Mo na ang answer para sa atong standard form of the equation sa hyperbola. Nag-divide lang kag 36. Then nakapurma na ka. So again, more on critical thinking jud ni siya ha. Pangitag pamaagi jud nga makapurma ka sa standard form. Okay? May uban gali kay mag-completing the square pa. So dire, dali ra igura man ka mag-divide lang og 36. So meaning ang a nato 2. Kaya ang a square man nato kay 4. So a nimo 2. Pag square root ana. Then ang b square nato kay 9. Di ba? So 3 ang ato ang b. Okay? So again, ang transverse axis nasa y. So upward, downward yun na siya. So nakuha naman nato ang a saka b. So ang c square net nato ani, di ba? A square plus b square. So 4 plus 9 ang mahitabuan ni. So the answer is 13. So square root of 13 ang ato ang c para makuha ang foci. Okay? So that's it. Your goal is to locate the foci. So ang answer is 0 square root of 13. Asa naman to? Lagi. Okay? So again, ang iyang gibuhat niya diri step 3 di ay nato is nagbuhat pa siya og extended diagonals katong rectangular shapes nato nagbuhat sa siya inani.
kay nga broken line, dayon i-intersectan nimo siya sa center or origin nato. Broken line na ha. Di ba sa matingala mo, pagsulat na ako kay dili. So naka-broken line dapat. Dayon, diri ang atoang hyperbola. Ana lang dayon ka. Kay naman diri ang vertex. Ana lang dayon ka. Di ba? So sayon ra. Sa pag-graph lang nato for hyperbola. Di ba? So hopefully nakuha na siya no. Kay dali raman kayo pag graph sa hyperbola. Okay? So, yun nga, ang answer nato for C is square root of 13. So, the answer is 0, negative square root of 13, din ang isa, positive square root of 13. So, mo na siya ang ato answer. Okay? So, mo na siya ato ang guidelines no, para sa translation of hyperbolas. So, ibig sabihin, yung center natin, wala na siya sa origin, kundi somewhere's centered, HK, rather than the origin. So, HK, pareha itong nag-discuss ta sa hyperbola, ay sa ellipse o parabola. Sa hyperbola naman ta, HK, meaning wala sa center. Particular point na siya. So, naatay following equation, make sure nga isulat niyo ni sa inyong notebook, ay daghan kitag mga formulas. So, mo ni siyang equation, x minus h square over a square minus y minus k square over b square. So kung makita nimo negative gyapon ng y nato dire. So transverse axis nato is nasa x. Then ang hk dira ma-determine manggod ang vertex. Or sorry, center. Vertex nato is a. Okay, balik na ko ha ang hk center. Okay, para dili ma-confuse. Center ang hk dayon. Ang a nato vertex. Okay? And then ang C nato mo na ang pagkuha sa foci. Okay? So, again, ang vertices nato is h minus k, comma k, h plus a, comma k. Mo na ang vertices niya. And then, ang graph is like this. Opening, left and right siya. Okay? Basta, kabalo lang ta sa foci, formula ng foci sa vertex. H minus C ha, comma k, ang vertex h minus a, comma k. Dire plus, okay, positive man ang nasa right side. Opening na itong hyperbola. Okay? Basta tarungon lang dyan na ninyo ha. Pag drawing, kay naman good tayo mga asymptotes. Then ang center is na dire. Okay? How about pag nasa Y ang atong transverse axis na to is kani dapat ang positive. Negative ang atong x. Para may bawaan nimo ang transverse axis. Okay? So meaning, kung y ang atong transverse axis, dili nato siya isulat. K minus A, ang isa K plus A. Opening upward, downward. Para sa ato ang pagbantay sa vertex. Sa vertex ni ha, kay A ang vertex. Para ma-determine nato asa siya. Nya, center kay adire. Diba? So, yan lang din mo. Nakuha. So, inanaon lang din mo ang hyperbola. So, practice lang jud mo ha. Kailangan may bawaan mo ang center. So, sige, try na to ang example. X minus 2 square over 16 minus y minus 3 square over 9. What is your center? So, ang center ani, na naman tayo x minus h. So, h nato 2. Y minus k. K nato 3. So, center is 2, 3. Where ang a nato? 4. Kay a square is 16 baya. B nato is 3. Diba? Kay b square is 9. Dayon, para sa C, C square nimo, i-add lang nimo 16 plus 9, 25. Diba? So, C nato is square root of 25, 5. Para sa atong foci. Then, vertex 4. Okay? So, inato na.
Dayon, use the formula na lang dayon para pag-guide. Okay? So, again, para naman sa vertex nato, 2 minus 4, 3 kay h minus a. 'Di ba? Kakasabi ko lang. Or you can write this as negative 2, 3. Then, 4 units to the right dayon para positive na lang po dayon. Positive na siya. 2, 3 dayon. Okay? And then, 2 plus 4, 3, that is 6, 3 para sa ato ang another vertex. So, na diri. So, na kay vertex, center, and then another vertex na po. Kay x na to, transverse axis kay x. So, opening, left and right siya. Next nimo is pagpangita sa point ng focus, dayon, graph na lang dayon. 'Di ba? So, kung mapansin nimo diri nag-graph ta, graph na po diri. So, dali ra. Basta ma-locate lang jud ang sakto sa vertex niya, 6, 3 ang isa, negative 2, 3. Okay? That's it. Your goal is to graph. Basta i-perfect ninyo ang pagka-plus star lang jud ani. Okay? So, proceed ta diri, o 'di ba? Pareharaan niyo. Transverse axis nato is nasa x. So, ang center ani kay 3, positive 3, positive 1. Kay x minus h square man ni siya tungod sa formula. Y minus k. Dahil ng a nato 2. Dahil ng b nato 1. Okay? Dahil ng sa c is square to 5. So again, kamo ni solve ani kay basig spoon feed ta mo no. Kamo jud mo solve ng checkpoint nato. I-try jud kamo na po mo solve para makuha ninyo ang graph. Okay, next. We have here the following general equation. Then your goal here is to graph siya. So, di na dahil mosulod ang completing the square kapag center HK ta. Okay? So, 4x squared minus 24x minus 25y squared plus 25y ay 250y minus 489. So, kung mapansin mo, negative si y squared, positive si x squared. So, transverse axis na to is nasa x. Okay? So, ang technique lang ani is itapok di mo tanang may mga x kani, then ang y. Kaning negative 489, balhin ni siya diri. Kaya siya man ng constant. So, mo na makakita kag inani. Okay? So, itapok nimo na tay parenthesis. Di ba kita ka, nag-parenthesis ta? Dayon kani, parenthesis pud nimo. Pero, pag parenthesis, careful ka kay nag-factor out mga negative. Okay? Pwede pud inani. Kay basin masayop ka ba pag magbutang kag inani, masayop na na. Butang nga nag parenthesis na rabay negative. So, maging-negative pud ni. Pero kung inanion nimo, positive na sa gawas, wala ra kay violation. So, first, pag completing the square, ipagawasan nato ni common multiple sa 4 at saka 24. So, ang 4 mo ipagawas. 4 divide nato sa 24, 6. Dayon, negative 25 ang ipagawas para positive y square na lang or x square ang mabilin. Kay mag-completing the square man ta. 'Di ba? So, pagpagawas ani, negative 25, divide nimo diri. This is negative 10 na lang. Negative 10y. So, pag completing the square, itudlo ta mo ani, this is divide 2. Kay mo ning middle term sa factor. Pag factoring nato. Divide 2, 3, 9. Square dahil mo 9. Again, this is your middle term. Divide 2. Di ba 3? Then, square nimo siya, 9. Okay? So, na kay ma-create nga 9 minus 9. Nag-create ka na actually.
Og 9 minus 9. So naman kay negative 9, multiplyan nimo siya 4. So naa kay positive 36. Kay ibutang man nimo siya diri. Balik ta ha. 9 siya diri. 9 minus 9 imo na create. Kay completing the square man ka. Naa kay kumpletuhon sa kulang nga factor. So 9 minus 9 ay mo i-create. So ang negative 9, multiplyan nimo siya sa 4. Di ba? Negative 36. Ibalhin nimo diri because of equality, ma-change yung sign. So positive 36. The same gyapon diri, divide to 10 divide to 5. Square nimo ang 525. So actually, nakakagi-create diri nga 25 minus 25. Di ba? Nakakagi-create diri sa box. Kaya kay ibilin man nato ang positive 25 kay factoring man ni. So ang negative 25 ipagawas nimo times negative 25 positive 625. Gibalhin nimo diri sa right side of equality, negative na siya. Negative 625. Then, factoring na lang dahil ani. Nasa sulod sa parenthesis. So, mahitabo, mahimo siya x minus 3 square, y minus 5 square. Then, kay dayon. Okay? Mahimo siyang negative 100. So, syempre, gusto mo na to 1 diri. Ang formula baya sa hyperbola kay kailangan 1 ni siya. So i-divide din mo both sides by negative 100. So nahitabo na change ang ato ang sign. Nakita nato isang negative ug positive para sa transverse axis nato. So negative 100 both sides ang imong butang. Okay? So 4 divide 100 pila na siya? Negative 25. Dayon negative 25 divide negative 100 positive 4 na siya. 'Di ba? So mo na siyang nahitabo. Okay? So since this is negative, ibutang nimo diri sa pikas. Negative x minus 3 square over 25 na siya. Then kani dayon ang magiging positive. So transverse axis na dayon nato is nasa y-axis. Abi na ang ato ang x ang transverse axis. So dili siya. Okay? So this is your final answer because this is what we are looking for para sa standard form ng hyperbola. So again, practice jud mo ani kay taas gyud siya sa solution. Make sure nga correct ang inyo ang pag-solve ani. Okay? So again, make sure sabdan niha kay major bata diri sa math. So kailangan kabulo sa pag-completing the square. Okay, mo ra to. We are looking for the standard form. Okay? So next nato diri ang pag-graph di ay what if graph ang ihatag ani since nakuha naman nato ni. So ang vertex ay center nato 3 5. 3 5 kay HK maning. This is your H then mo ni ang K. Then ang A nato kay 4. Ay A square is 4 so 2 ang A nato. Then ang B nato 5. Kaya ang B square man gud nato is 25. Okay? Nakuha siya. So ang C nato na pod C is 4 plus 25. So ang nahitabo 29. No? Square root man na nato para makuha ang C. So ang C na to is square root of 29. Okay? So pag nakuha nimo ang vertex, HK nimo at saka ang foci, i-graph na lang dahil nimo. Okay? So di na ko mo explain ha, giunsa ni nga vertex. Okay? Dapat solve jud na ninyo giunsa ni pagkuha. Kay di ba mo ni siya ang H, K minus A. Ang isa K plus A para makuha ang point. Sa downward ni din ang plus upward para sa
vertex. Then pagkauman graph dahil sa parabola. Okay? Okay. So next. So again, practice pud mo ani ha sa pag-solve ani. I-ano lang sa jud, butangan nag-parenthesis 4x square minus 24x. Butangan din mag-parenthesis. Ano naon nimo? Okay? Ano naon nimo? Dayon dire butangan ni mag-parenthesis pero negative 9 square din din plus dire negative. Then i-factor out nimo ang kasi coefficient aning naa sa x square og 9 square paggawas nimo para ma-solve nato siya of course. So x square minus 6x na siya. Nakuha. Dayon dire negative 9y square ba. So negative 9 yung paggawas. Para y square na lang ang mabilin dire. Minus 10y. Nakuha. Then ibalhin nimo ang 153 dire. Positive na siya. Nakuha siya. Dahil ka nga dahil pag completing the square ana. So again, practice jud mo ani ha kay dili kay ko ga spoon feeding sa inyo and then you have also to solve on your own sa tanan mga exercises. Di na ako mag-apply og application ninyo ha. Gusto lang jud nako kay makabalo lang mo sa basic sa pag-solve ng hyperbola, especially center, origin, or ang center niya HK. Okay, ginagamit lang yung completing the square kapag center natin HK. Okay, so that's it. Muna ta sa ato ang discussion sa conic sections. So practice ta ani ha sa mga exercises kay dira na kumukuha.